Hi everyone! So again, this is Teacher Marilyn. So ngayon naman, i-discuss ko sa inyo yung multiplication ng polynomials. Pero sisimulan ko muna siya dito sa multiplying monomial. So dalawang parts to. So this is yung first part. So dito, meron tayong example dito. No? So pag sinabi natin monomial, ang ibig sabihin nun, isa lang yung term. Okay? Kaya yung meaning ng word na mono. Mono means one or single. Okay. So, ang gagawin nating approach dito is parang yung ginagawa lang natin sa pag-simplify ng exponential expression. So, gagamitin natin siya ng law of exponents. Okay. So, simulan muna natin dito. Since naka-raise siya sa second power, so, didistribute natin tong square dun sa bawat isang term sa loob ng parenthesis. So, magiging ganito yung sagot natin. So, this will now be 3 squared and then x. So, negative 2 times positive 2 is negative 4. And then y squared. Okay? Kung bakit y squared yan? Kasi yung exponent ng y dito ay 1. So, remember, sa algebra, hindi na natin nilalagay yung 1 na exponent. Okay? So, kasi parang invisible number siya. Okay, next one. Dito naman. So, ganun din ang gagawin natin. This time, ang exponent natin ay 3. So, dito meron tayong 2 raised to the third 2 cube. And then x, then 4 times 3 gives you 12. Okay, and then yung y naman, negative 2 times positive 3 is negative 6. Okay, so ngayon, i-solve pa natin further. So ito, i-express na natin to as 9 kasi 3 squared is equal to 9. And then, x raised to negative 4, y squared. Sa kabila naman, itong susunod, meron tayong 2 cube. So, 2 cube, that is equal to 8. Kasi 2 times 2 times 2 is equal to 8. And then x raised to 12, y raised to negative 6. So this time, pwede na natin pagsamahin yung mga exponents of the same base. So kapag multiplication, ang ginagawa natin sa exponents is that ina-add natin sila. So first, multiply muna natin si 9 at saka si 8. So 9 times 8 gives you 72. Okay? And then, sa x naman, so meron tayong negative 4 plus 12. And then, sa y, meron tayong 2 plus negative 6. Okay, so kapag sinimplify natin to magiging ganito. So, 72. And then, ang x mo ngayon is negative 4 plus 12 gives you positive 8. And then, sa y naman, so we have positive 2 plus negative 6 is negative 4. So, kung mapapansin nyo, itong ating exponent dito ay negative. Okay, so di ba ang goal natin sa algebra dapat walang negative exponent. So gagawin natin para maging positive yan, ililipat natin siya sa denominator. So yun yung pinaka-shortcut niya. So kung medyo hindi pa kayo familiar dito, I suggest na panoorin niyo yung video ko dun sa law of exponents. So meron akong playlist nun. So dun yung makikita yung mga rules for exponents. So now, gagawin natin ganitong final answer. So, 72, x raised to 8 over y raised to 4. So, ito na po yung ating final answer. Okay? So, ganyan po. So, again, pag nag-multiply tayo ng monomials, ang ginagawa lang po natin doon ay nag-a-apply lang tayo ng law of exponents. Okay, next example naman, dito, meron akong monomial, okay? At yung monomial na to, nakamultiply siya sa isang polynomial. So, itong polynomial na to, meron tayong 4 terms. So, 1, 2, 3, 4. So, kapag ganito, ginagawa lang natin, minumultiply natin ang monomial sa bawat isang term, okay, sa loob ng parenthesis. So, or in short, tinatawag natin doon, dinidistribute natin siya. Okay, so simulan na natin. So, dito muna tayo sa first term. So, yung 2 times 4 is 8. And then, magiging x squared kasi x times x is x squared. And then, y squared. Tapos, next, dito naman tayo sa negative 3. So, that's negative 3 times 2 is negative 6. And then, x cubed. Okay, bakit x cubed? Kasi, di ba, ang exponent ng x dito ay 1. So, 1 plus 2 is 3. And then, meron tayong y cubed. Bakit y cubed? Kasi, 2 plus exponent ng y dito ay 1. Okay, next one, multiply natin siya sa negative 10. So, ito ay magiging negative 20 xy squared. And then lastly, dito na tayo sa positive 3y. So,
2 times 3 is positive 6. Okay, and then magiging ano to, x, and then y cube. Kasi again, ang exponent ng y dito ay 1. Okay, so kung mapapansin nyo dito, wala tayong like terms. Okay, so wala na tayong pwede ibang pagsamahin. So therefore, kung ano tong naisagot natin, ito na yung ating final answer. Ayan. Yan po siya. Okay? Pero pag meron kayong nakita na merong mga like terms, kailangan nyo pa siyang i-simplify by combining them. Okay? So, ito po is again yung paano mag-multiply ng monomial sa isang polynomial. So, again, kailangan mo lang siyang i-distribute or i-multiply sa bawat isang term doon sa ating polynomial. So, yung susunod ko naman na video, yung part 2, doon ko naman i-discuss yung multiplication of binomials at saka mga special products.